Kung may paglabag sa batas ang mga nasa gobyerno, huwag tayong magsasawalang kibo. Kaya sabi ko nga sa inyo, halimbawa manalo si Vice President Lenny Robredo, eh wala naman tayong ambisyon dyan eh, na kaya natin ginagawa ito para magkaroon ng kapalit, pwesto, anuman, pakinabang, wala. Kung ano yung nakala natin tama, yun ang sasabihin natin na imumungkahi natin gawin nila. Kamukha rin ang ginawa natin ngayon at ginawa natin sa panahon ni Pinoy. Nagmumungkahi tayo kung ano ang dapat na gawin nila na makabubuti sa bansa at sa mamamayan. I-consider nila sapagkat mabuti yung nakikinig sila. Diba? Sa gusto ng sabihin ng mga mamamayan. Wag na natin sabihin mga. Sabihin na lang natin sektor ng mamamayan. Maraming sektor yan. Isang sektor na lang tayo. Sapagkat kami ang nakakakita, nakakakausap, diba? Ng mga pangkaraniwang tao. Kaya nalalaman natin, dahil sa ang kaibahan lang, tayo ang nabigyan ng pagkakataong masabi ito. Kaya nga may mga nakikinig sa atin. Bakit? Sapagkat nararamdaman nila na yung gusto nilang sabihin ay nasasabi natin dito sa programa natin kahit papano. Hindi ba? Kaya si Vice President man ang maging presidente, ipagpapatuloy natin, lalo nating pag-iibayuhin ang ating programa. Bakit? Para makatulong. Di ba yun ang layunin natin dito, kidigong nyo? Sinasabi natin nung umpisa, ito ho, gawin ninyo. Huwag nyong pansinin ang mga bumabanat sa inyo. Wala naman presidenteng hindi binanatan. Di ba? At yan eh, ano yan? Public accountability nyo yan. Kayo ay punahin. Yan eh, marami ng desisyon ng Korte Suprema dyan. Di ba? Tungkulin niya ng mamamayan, tungkulin niya ng mga nasa media. Ang tungkulin niyo'y sagutin kung ano ang mga pinupuna sa inyo. Ganun din ang dapat nating maging papel. Hindi tayo tutulad dito sa mga DDS na ito, ha? Mga kaibigan, na kahit na ibebenta na tayo sa China, ito pa rin daw. Wala na tayong magagawa sa mga utak niyan. Ang pinupuntirya na lang natin, yung pong mga natatangay lang nila na baka sakali, ha? Magsilbi tayong maliit na ilaw para liwanagan ang kanilang mga isip. Magtulong-tulong tayong gawin yan. Sabi ko nga sa inyo, maging si Vice President man ang maging Pangulo, pupunahin natin ang mga kamalian sa kanyang administrasyon. Pero nakikita ninyo siya, may programa talagang malinaw. Ha? Hindi katulad nito, wala. Wala ito. Kaya ang ginawa niyan para matakban niyang mga incompetence nila, mga kaibigan, puro pakita, kunyari, drug war, yung pala hindi naman totoo. Ayan. Napatunayan na yan. Lalo ngayon, Di ba? Yung mga malalaking huli ng droga, nasan yung nagpasok? Nasan yung yung pinakamalaki? Nasan? Wala, mga kaibigan. Yung mga magsasalita, pinapatay. Suspecha nga dyan, yung mga ibang drug lord na napatay. Drug lord nga, pero kakumpetensya, kaya napatay. Lumilinaw na lahat ngayon eh. Doon sa mga testimony na ipinahayag nila Las Cañas. Di ba yung Las Cañas pala, yan eh, isa sa titistigo sa International Criminal Court, mga kaibigan. Tandaan ninyo, ang labang ito ay hindi para sa atin. Ginagawa natin ang labang ito para sa ating bansa, sa ating mga mamamayan. Hindi para lamang kay Vice President Lenny Robredo. Nagkataong siya ang tamang kandidato ngayon. At katiwa-tiwala
Ang tiwala natin sa kanya ay 100%. Ha? Walang duda. Sapagkat nakita natin na ipamalas niya ang kanyang kakayahan. Na ipamalas niya ang kanyang integridad. Ha? Na ipamalas niya ang kanyang pagkatao. Yun ang sukatan eh. Narinig ko nga yung debate nila nung vice presidential. Ha? Yun ang sinabi niya, oh, mga kaibigan. Hindi lang natin napuna kaagad, ano? Nang marami. Eh kasi ako nun, disidido na eh, na Lenny Robredo talaga, ikakampanya ko eh. Napanood ko lang minsan eh. At nakaharap ko minsan sa isang, dyan sa Plaza Miranda, nakamayang ko. Oh, ay nakita ko yung, alam niyo naman ako, di ba? Kinukwento ko nga sa inyo, si Gloria Macapagal-Arroyo. Pinupuntahan ako niya sa istasyon ng radyo, magang-maga. Kumakandidato yan na senador. Oh, kahit saan ako makita niya, hanggang sa naging vice president yan. Malayo pa ako eh. Ang lakas na ng bunganga niyan, tinatawag na ako. Ha? Binabati na ako sa Kapampangan pa. Ang salita, mga kaibigan. Pero sinabi ko sa inyo eh, hindi naman yun ang kuha natin eh, yung mag-sip-sip, ha? Malayo sa akin yun. O kahit kay Lim, hindi ako nag-sip-sip dyan, mga kaibigan. Kung gagawin ko yun, madali, ha? At lalong hindi ko trabaho yung magpahamak ng mga tao, ha? Eh, ako nga, nag-aatubili minsan pagka yung meron tayong isusulat na hindi makabubuti sa imahe ni Lim. Sinusulat pa rin natin sapagkat gusto nating ma-correct yung mali. Di ba? Oh, mga kaibigan, yun ang kabuluhan kung bakit tayo nasa media. Hindi yung gagamitin mo ito para mag-sip-sip ka, para mapabuti ka. Hindi bali, ginawa nyo yan sa ibang pagkakataon. Pero ngayon, ha, bumabalik na sa pagmumukha ninyo itong mga naging masamang trabaho. Ha? Masamang pagpa-practice, pambababoy sa profesyon, nahari nawa ngayon matauhan kayo sapagkat itong labang ito, survival ng Pilipinas at ng mamamayang Pilipino ang pinag-uusapan dito. Otherwise, tapos na ito. Pag napunta to sa kamay ng sino mang presidential candidate maliban kay Vice President Lenny Robredo, tapos na. Wala nang makakasurvive dito na Pilipino. At kung gusto mong makasurvive, pupunta ka na sa ibang bansa para dun hanapin kung meron pang naghihintay na kapalaran sa'yo. Ah, maliban sa China, punta ka na ng ibang bansa kung makakahagilap ka ng pagkakataon, ha, para sa kinabukasan mo at ng pamilya mo. Ang pinag-uusapan ngayon dito ay survival. Totoo sinasabi natin, survival natin itong nakataya dito, mga Pilipino. Ha? Hindi na ho tayo, ika nga, muli pang makakabangon, magiging alipin na tayo ng China. Tandaan ninyo yan. Nakapasok na sila. Sipin mo, communication, bawal na mag-engage ang sino mang dayuhan. Hindi sila pwede dyan magkaroon ng puhunan, magnegosyo, pumasok sa negosyong ganyan. Dito pwede. Ha? At hindi lang yan. Isipin mo yung mga malalaking bansa na iniispiyahan nila, Amerika, Canada. Nagtatayo sila ng mga tower, hindi nga sa kampo. Dito sa kampo nilagay ng militar. Ano ba tawag nyo dyan? Di ba sell out yan? Ha? Lubusang pagsuko ng kasarinlan ng Pilipinas, hindi lang ng West Philippine Sea, pati buong Pilipinas ang isinusuko, ikinokompormiso ni Digong nyo. Yung mga pag-uusap na yan, di nyo naiintindihan yan, yung
Nagkita si Pacquiao, si Digong nyo. Isa sa posibilidad niyan. O, di bali kayong tumakbo, mag-tandem kayo. Ha? Kung halimbawa, hindi ka manalong presidente, lahat ng ginastos mo, bibigay sa'yo. Di ba? Isipin mo yan, nakakausap, para mga aso, nagsuka, tapos kinain nilang kapwa ni Pacquiao tsaka ni Digong nyo, yung suka nila. Ano ibig sabihin nun? Totoo at tama ang ating pananaw. Simula't simula pa lang, hindi tayo nagbabago. Mga Manchurian candidate yan. Hindi totoo yung mga away nila. Hindi ba? Nagkatotoo o hindi? Eh, ayan na nga eh. Ano pang ebidensya gusto ninyo? Oh, bakit si Isko? Total, mahilig kang magpanggap, binabanatan mo yung gobyerno, Kesyo. Demandan nyo ako. Ha? Hindi ko patutupad yung face shield requirement ni sa Maynila. Banatan mo yung nangyari sa Cebu, doon sa droga, doon sa Davao. Issue yan. Rule of law yan. Batas yan na sinisira nila. Kala ko bawal ang droga. Eh bakit yan? Hindi ba? Kala ko bawal masangkot sa droga. Eh bakit yan? Si Tupas. Hindi ba? Ang liwanag niya, kaya sinasabi ko sa inyo nung una pa, huwag niyong babaliwalain kapag ka nakikita ninyong sinisira ang rule of law, mga kaibigan. Lahat yan dapat. Halimbawa, sa pagnanakaw, kakalimutan niyo ba sa pagnanakaw si Erap Estrada? Hindi pwede, convicted din yan eh. Planderer yan eh. Kita ninyo itong issue ngayon kay Bongbong Marcos na from the start siya ay disqualified. Dapat kansilado ang kanyang certificate of candidacy. Yun din ang malimit kong sinasabi, dinidiskurso mag-isa ang issue nung pagtakbo ni Erap sa Maynila. Disqualified yan. Eh problema, mali man ang desisyon, baluktutin man ang batas, magiging tama sila. Bakit? Hindi kumikibo eh, ang taong bayan eh. Magkapera lang eh. Yung iba. Di ba? Sa kanila, walang ano yun. Baliwala yun. Sino nag-iisang lumalaban nun sa pagtakbo ni Erap? Tayo lang sa ating programa sa radyo. O meron mang ilang-ilang mga kolumnista sa periodikong malalaki. Yung maliliit, hindi. Mga kaibigan, isa lang yung pahayagang hataw lang ang lumabang kay Erap. Oh, mga kaibigan. Alam niyo si Erap, yung mga huling sandali ni Erap sa pagtakbo niya, pinatatawag ako niyan. Mga kaibigan. Oh. Pero hindi. Hindi mo pwedeng ikumpormiso yung mga ganoon. May mga bagay na hindi pwede para sa akin. Ngayon, may mga bagay na pwede sa akin, hindi pwede sa inyo. Bahala kayo. Pwede naman kayo magdesisyon eh. Sabi ko nga sa inyo, sa eleksyong ito, pipili rin ako ng mga taong inaakala kong pwedeng pagkatiwalaan. Hindi naman lahat siguro, palagay natin, mga anim sa ticket ni Vice President Robredo, susuportahan ko. Yung kalahati, pipili ako sa iba. Kasi hindi naman partido ko tumitingin eh. Ang tinitignan ko ay track record at yung kakayahan. Lalo na kung may nasubok na sila. Kahit ano pa sabihin nyo sa akin, maninindigan pa rin ako ron. Ha? Mga kaibigan.
Ang dami nilang sinasabi sa akin. Puro daw ako expose, investigasyon, reklamo sa gobyerno. Mas mabuti raw kung nakikipagtulungan na lang ako. Kaya may time na naisip ko din, tama ba sila? Dapat ko bang itigil yung ginagawa ko? Siyempre, pag batikos doon, batikos dito, mapapaisip ka, bakit ko nga ba ginagawa ito? Pero, kung walang lalaban sa katiwalaan sa gobyerno, walang magre-reklamo, walang mag-expose ng mga korap na opisyal, ano mangyari sa ating bayan? Doon ko na tinanggap na maraming magagalit sa akin. Maraming patuloy na babatikos, pero hayaan ko na lang sila. Ang mahalaga, ginagampanan ko ang aking tukulin. Natutuwa nga akong makita na mas marami na tayo, lalo na ang mga kabataan, ang mulat sa katotohanan, nagre-reklamo, lumalaban sa katiwalian. Dahil dito, hindi ako nawawala ng pag-asa na parating na ang pagbabago. At pag nangyari yon, finally, pwede ko na sabihin, mission accomplished. Ito po si Percy Lapid. Maraming salamat at magandang yumaga! Hani! Lakuna! Ang bayan ko'y punong-puno ng yaman. Akin ito'y kailangan pang iwanan. Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong gana sa bayan mo, sumapit lang yaong wakas. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Walang nang apit, ang pag-ibig ay tulay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang mga kaibigang nagmamahal sa'yo. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Walang nang apit, ang pag-ibig ay tulay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang isang kaibigan, ang mga kaibigan, ang bawat kaibigan.